So, hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, for today's vlog ay magluluto na tayo ng chili garlic oil. So, this is the ingredients. Una ay buhayin ng kalan. Painitin ng kawali at ilagay ang 1 cup of cooking oil. So, ang ginamit ko dito ay palm oil. Kapag mainit na ang ating mantika, pwede na nating ilagay ang bawang. Halu-haluin lang para hindi masunog ang ating bawang. So, kapag medyo brown na ang ating bawang, kagaya nito, pwede na natin isunod ang ating chili. So, halu-haluin lang natin to para hindi masunog. Tuloy-tuloy lang ang paghalo hanggang sa maluto ang ating chili garlic oil. So, ito ay nagdagdag ako ng another 1 cup of cooking oil. So, kaya nagdagdag ako, pwede nyong gamitin yung oil ng chili garlic kapag magigisa kayo ng mga gulay. Yan. So, pag ganyan na ang chili garlic, pwede na natin patayin ng apoy. So, ito na ang ating chili garlic oil. Thanks for watching. Hit the subscribe button for more.